araw, babalik ulit ako dito sa burol na malapit dito sa amin para magbike. Mahangin ngayon. Wala ulit akong kasama. Huwag kayo iiyak. Ay, teka, pagod. Ito tayo. Noong nakaraang pumunta ako dito, doon ako sa kabila pumasok. Pero ngayon, dito naman ako sa kabila para maiba naman. Pero, parehas lang silang paahon. Mga spiders. I just wanna do a quick shoutout sa mga nakasama kong nagbike dito noon. Kay Boss Deo na last week pa nagpapa-shoutout. Daming ahon dito. Wah. Paahon ulit. Ha? Beri-beri. Try nga natin ahunin to. Hindi talaga kaya. Ang steep kasi, hindi masyadong kita sa camera pero ang steep ng ahon na yan. Okay, let's go. Isa pa yan. Napaka-steep. Uy, may mga tracks ng bike tires dito. Parang may galing dito. Gagi. Mga dumiretso tayo. Huwag na lang. Nakatakot talaga. Kasi baka didiretso tayo doon. Okay, let's go. Kumuntik na akong sumemplang dyan pero tatry natin yan ulit next time. Promise next time. Bilis dito. Woo! Yeah. Woo! Smooth. Woo! Tapos yan. May drop dito. Okay. Let's go. Woo! Wait lang. Stop by lang tayo dito. Puro bunga ng puro puno ng duhat lang Ayusin mo. Puro duhat yung mga puno na yan. Yan isa. Yan. Lahat na nakapaligid ata. Yan, hindi yan. Let's go. Kung gusto mo ng matamis na duhat, eto na ang sign para i-like mo ang video na to tapos mag-subscribe ka kung di ka pa nakasubscribe. It's 100% free at pwede kang mag-unsubscribe anytime. Pero wag naman sana. Drop dito. Mga may mga bulaklak na yung puno ng duhat dito. Baka next month mamumunga na yan. Dami niyan. Sarap niyan. Tamis. Okay, tara. Ay, dito pala.
Medyo hindi kita yung dadaanan ah. Okay. Padyak lang. Tamang padyak lang. Kaya makilabas ako eh. Ang bait nila. Oh! Ganda dun. Bike! As usual, nakakabitin. Kasing lit na lang trail na yun. Traffic guys. Daming sasakyan. Traffic ka. Saktong daming sasakyan. Dito tayo. Dadaan ulit ako dito sa barangay na to para makaiwas sa mabibilis na sasakyan sa highway. Idol. Pasensya nga po pala sa mahangin na audio. Wala pa kasi akong nabiling wind cover ng mic para sa camera ko. Nakapagod. Lakas ng hangin. Ikot dito. Hindi tayo dadaan kasi may dadaanan. Uy, dito pala yun. Dito ba yun? Ay, dito pala. Sasabihin ko sana na may dadaanan akong short farm trail dito pero kamuntik na akong lumagpas. Let's go. Aray ko. Liko. Short trail ulit to. Daming short trail. Di pala to trail. Farm. Farm to guys. Hindi trail. May mga baka pa. Pwede naman siguro dito. Wala namang tanim. Malubak nga lang yung dadaanan. Pero okay na din. Ganda dito. Hindi tayo kasi may baka dun sa baba. Wait lang. Okay, diretso. Mo. Dito. Pagod na ako. Ito po yung view dito. Wait, sa iPhone na lang.
Yan ito. Yan. Punong-puno ng ano. Ng water lily ba yan? Ewan ko yung tawag dyan. Tapos tubig. Tubig doon. Let's go! Okay. Dito tayo. Nandito na pala ako sa Busiing San Vicente and medyo nagtatago na si Haring Araw. Kaya uuwi na din po ako. Hirap pag wala kang kasama. Walang sasalo ng wind drag. Help! Wait. And as usual, dadaan ako dito sa irigasyon. Dito tayo ulit sa may irigasyon. Palagi kong nami-mention yung irigasyon North. May lumipad na namang insekto sa bunganga ni Darin. Palagi kong nami-mention yung irigasyon North sa videos ko. Daming tubig ngayon. Maawa. Oh, taas ang tubig. Minsan nga may tilapia pa dyan eh. Minsan may ano dyan, may platypus. Rare din yan eh. Oh. Uy. Underground river. Hindi ko makapit yung gulong ko. Uy. Balik. Nah. Sorry. Nadaan lang. May mga bikes dyan ah. Mga padyak. Doon yung mga may-ari. Baka nanguhuli sila ng ano, platypus. Ay hindi. Gagi. Ibang platypus pala. Idol. Tinawag akong vlog. Shout out. This one po. Oh, din. Hit. Kaga po dyan. Lumabas na ako dito sa barangay Balaling, Laudenya and sakto naman na nakasalubong ko tong mga to. Kaya makipagkulitan muna tayo sa kanila. Anyway, malapit na din to sa bahay. Lahat ako yan. Shout out. Oy, shout out. Shout out kay Keng. Tay, bye-bye yung mga tao dito. Ano? Amo ba? Hype. Subscribe. Subscribe.
Oh. Oy! Sikat na ako guys. Oh, subscribe daw, subscribe, sabi ni Allen. So, yun lang. I hope nagustuhan nyo. And dito na matatapos ang video na to. Maraming salamat sa panonood. Please like and share this video. Subscribe kung di ka pa nakasubscribe dahil malapit na tayong mag 100 subscribers. And yeah, this has been your boy Darren. Ride safe y'all. See ya! So yun guys, subscribe to my vlog. Subscribe yun. Plato doy mo. Cut ka na tol. Subscribe to my vlog guys, subscribe.